po si Chairman Ronald Cardema ng Duterte Youth Party List. Kasama rin po natin si Duterte Youth Party List Congresswoman Cardema. Ayan po. Alam nyo, masabi natin ha, dinitain si Laika, Attorney Laika Lopez, na yung Chief of Staff ni Mayor Sara, ni Vice President Sara. Grabe naman yun. Alam nyo, si Attorney Zulaika Lopez, nagtrabaho na yan sa Ombudsman, nagtrabaho na yan sa, as a City Administrator ng Davao, ngayon Chief of Staff ng Vice President. Napakalinis ng record, 20 years. Ngayon lang dinungisan ng convicted at makakaliwang kongresista, Franz Castro, kapal ng pagmumuka. Saan kayo nakakita na yung convicted na komunista na kongresista na nagdadala ng kabataan sa NPA area, na convict siya for endangering the lives of our Filipino youth, bringing them to NPA areas, convicted ka, criminal ka, ikaw pa ngayon ng ano, parang mas mataas sa batas. Ikaw pa magsasabi ng i-contempt yan, abugada. Di ba? So, ay nakakaintang ganun. Na yung mismong convicted criminal na komunista, kalyado na NPA na pumapatay ng mga pulis, sundalo at tropa ng gobyerno, siya pang may kapal na siya magdeklara na you are out of order, I will cite you in contempt, and ma-detain ka dito ng 10 araw. Yung pulis nga, kapag nang huli, ilang oras lang pwede mag-detain ang pulis ng kriminal na bagong huli? Diba? Ano, 24 hours? 48 hours? Ganyan lang. Diba? Sa kinakitang kongresista, pwede mag-detain ng 10 araw. Hindi ba talaga labag sa karapatan ng isang tao yon, labag sa batas yon, right to liberty? Yung karapatan mo na malaya ka, di ba? Saan ka nakakita na yung mismong komunista na convicted, eh siya pa magdedeklara na you're out of order sa isang mabait at magaling na abogado? Kita niyo yung si Attorney Lopez, ang mahinahon lang lahat ng pagsagot. Mabait kasi yon. Grabe, di ba? Sira ulo. Yan ba yung klase ng pinopondohan natin sa Kongreso? Yung mga ganyan? Yan ang tunay na betrayal of public trust. Pinapasweldo natin bilang opisyal ng gobyerno, di ba? Pinopondohan natin lahat ng activity ng opisina niya sa gobyerno. Tapos ang kaalyado niya, mga NPA na pumapatay ng tropa ng gobyerno. Tapos ang mga pinaggagawa niya, di ba? Talagang mandurog lang ng mga mababait na tao. O, kung di ka ba naman talaga si Raulo, kaya galit tayo dyan eh. Ang Duterte Youth Party List, tayo, pati ang Pangulong Duterte, pati ang Vice President Sara Duterte, galit tayo dyan. Kaya nga, ang Duterte Youth Party List, tayo lang ang kaisa-isang party list sa Kongreso na lumalaban sa mga makakaliwang grupo. Tayo lang rin ang kaisa-isang party list na nagbabalik ng death penalty para sa rapist, kidnapper, plunderer, hako-rakot, drug trafficker, pati NPA na terorista. Walang ibang gumagawa niyan, tayo lang ang may lakas ng loob gawin yan. At nakita nyo naman yung ginawa ni Congresswoman Cardema last week sa 47 na kongresista na sumabon kay Pangulong Rodrigo Duterte buong araw, 14 hours nga, mula umaga hanggang lampasating gabi. Ilang boses ninyo sa Kongreso ang nagsalita para iangat ang boses ninyo, ipagtanggol si Rodrigo Duterte? Yung mga district congressmen nyo, wala. Yung ibang party list na binobola kayo, party list ng mga inaape, party list ng anti-crime, party list ng kahit anong party list pa yan, wala. Ang kaisa-isang party list na naging boses ninyo sa Kongreso, paglaban sa mga makakaliwang grupo, pagbabalik ng death penalty para sa mga durugista, kriminal at terorista, at sa pagtatanggol kay Pangulong Rodrigo Duterte at kay Vice President Sara Duterte, nag-iisa lang ang boses ninyo. Number 5, Duterte Youth Party List. Kaya masabi ko sa inyo, ano lang ginagawa natin dyan?
saan tayo humuhugot ng lakas at tapang? Sa inyo, sa ating mga kababayan, kay Pangulong Rodrigo Duterte, kay Vice President Sara Duterte. Kasi alam nyo, yung ibang kongresista dyan, yung ibang politiko dyan, yung pananahimik nila, aba, nadadagdagan ng pondo yan. Kasi tahimik lang sila sa issue, ayaw nilang ipagtanggol ang Pangulong Rodrigo Duterte sa Kongreso. Pero nung panahon na nakaupo siya, lahat yan nakaganyan. Diba? Tapos, lalo na yung mga bumabanat, aba, may additional yan. Diba? Ikaw ba naman mag-uubos ng oras araw-araw para mag-research, para bumanat, diba? Merong kapalit yan. Diba? Oh, anong kapalit nung sa atin? Eh, pinapagalitan tayo sa Kongreso. Diba? Nakita nyo si Congresswoman Cardema? Kaysa isang nagsalita para ipagtanggol si Pangulong Duterte, oh, pinagalitan siya, diba? Kung ano-ano pinagsasabi, si Franz Castro may sinabi. Yung isang congressman, Akop, meron rin sinabi. Barbers, meron rin sinabi. Si Adjong, meron rin sinabi. Diba? Anong masama kung ang sasabihin ni Duterte Youth Party List Congresswoman Cardema ay kung bakit walang mga biktima ng drugista doon sa hearing about droga? Diba? Saan kayo nakakita? Tapos sasabihin pa, bakit si Congresswoman Cardema, ikaw, hindi ka naman natin ng ibang hearing nitong tungkol sa drug war? Eh bakit a-attend? Ang witness, puro drug addict, puro drug lord, puro mayor na related sa drugs. Sino yung magtatanggol ni Congresswoman Cardema doon? Kaya siyempre, talagang maninindigan si Congresswoman Cardema umattend nung ang sasabunin na at a-attend na ay si Pangulong Rodrigo Duterte at nandun rin si Vice President Sara Duterte. Ano pakialam natin doon sa ibang witness nila? Witness nila iba, puro drug addict, mga pamilya ng napatay na drug killer at drug pusher at iba't iba pa. Pakialam natin doon. Ang gusto ng sambayan ng Pilipino, mawala ang droga sa Pilipinas, mawala ang mga drugista na mambibiktima ng ating mga anak, apo, pamangkin at kabataang Pilipino, mawala ang mga kriminal at NPA na terorista. Sino nagpupush nun doon sa Kongreso? Wala. Isa lang. Duterte Youth Party List lamang po. Kaya tayo, a-attend doon sa hearing kapag kailangan nating umattend. Kapag ang alam nating aapihin ay yung idol natin at pinagkakatiwalaan ng Pilipino, Rodrigo Duterte at Vice President Sara Duterte. Sa botohan, patungkol sa SMNI, halos 300 na kongresista ang bumoto tanggalin ang SMNI. Si Congresswoman Cardema ng Duterte Youth Party List bumoto para i-retain yung SMNI channel. Kasama na rin si Congresswoman Gloria Arroyo, dating presidente, at si Davao City Congressman Pulong Duterte. Kahit kakaunti lang sila, eh talagang nanindigan sila para sa SMNI. Bakit? Yun lang yung kaisa-isang channel na tumutulong sa mga Pilipino, sambayan ng Pilipino, sa tropa ng gobyerno, labanan yung NPA. So kailangan natin tulungan yun. Isipin nyo, halos 300 na kongresista ninyo, boses ninyo, ang binoto, tanggalin yung SMNI channel. Yun na nga lang yung kaisa-isang channel na nagtyaga, i-feature si BBM, si Sara nung kampanya, yung ibang channel, ayaw. So tumulong siya sa pagkapanalo ni BBM at ni Sara. Kaisa-isang channel na nag-feature sa AFP at PNP laban sa NPA, di ba? Tapos yun pa yung gigipitin dahil malapit kay Pangulong Duterte kasi nasa Davao yung headquarters ng SMNI. O, botohan sa Kongreso, sino lang ang mga bumoto na huwag tanggalin? Duterte Youth Party List Congresswoman Cardema, dating Pangulo, Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo, Davao City Congressman Pulong Duterte, nanindigan para sa SMNI. Kahit na ang karamihan ay pinapatanggal ang SMNI, kaya nating manindigan sa ating mga pinapaniwalaan. Kita nyo naman yan nung panahon
na nagrarally si Jim Paredes sa EDSA Shrine kasama ang 2,000 galit na galit na nagrarally kasama mga aktivista, ang Duterte Youth, pipito tayo, sumugod tayo kay Jim Paredes ng buong tapang. Galit na galit si Jim Paredes at 2,000 anti-Duterte doon, hinatak yung tarpaulin natin na nagsusuporta tayo sa Pangulong Duterte, hinataw yung dibdib natin, umalis ba tayo? Hindi tayo umalis. Anong, bakit tayo nandun? Binayaran tayo? Sa tingin nyo, merong kaya na, ano, humarap sa 2,000 galit na tao dahil lang sa bayad? O nandun tayo dahil ang kaharap ninyo, ang inyong Chairman Ronald Cardema ng Duterte Youth Party List, kaya manindigan sa kahit sino? Kahit kay Gwenson yan, na natalo natin sa Supreme Court kahapon, kahit kay Franz Castro yan, na convicted na congresswoman, kahit kay Caloy Zarate yan, ng bayan muna, kahit kongresista yan, durog sa atin sa debate yan, kahit kay Raul Manuel, pinakaradikal na kongresista, durog pa rin sa atin sa debate yan. Walang ibang ganyan sa gobyerno, nakikipaglaban sa mga makakaliwang grupo, tayo lang po talaga, Duterte Youth Party List, Chairman Ronald Cardema and Congresswoman Cardema, naninindigan para sa ating mga tropa ng gobyerno, mga pulis at sundalo, naninindigan para sa inyo, protektahan ng inyong mga anak, pamangkin at apo at kabataang Pilipino laban sa droga, kidnappers, rapists at kriminal, naninindigan para sa ating mahal na Pangulo Rodrigo Duterte at Vice President Sara Duterte. At pagtulungan natin yan, dahil ilang taon na lang, sisiguraduhin natin meron tayong Pangulong Sara Duterte na strong woman dito sa Southeast Asia, magbabalik sa pagdurog sa mga kriminal, durugista at NPA na terorista ng bansa, at kauna-unahang leader, babaeng commander-in-chief na kayang iangat talaga ang Republika ng Pilipinas. Papalakasin natin tong bansang to under President Sara Duterte sa 2028. Kaya ngayon pong midterm election, hindi naman po tumatakbo ang Pangulong Rodrigo Duterte, hindi tumatakbo ang Vice President Sara Duterte, tayo lang po ang tumatakbo sa national level na dala at sumusuporta at nagpoprotekta at lumalaban sa mga Duterte. Duterte Youth Party List. Wala po tayong pondo na bilyon-bilyon o milyon-milyon katulad ng ibang party list. Wala tayong panahon para sumipsep sa mga nasa taas sa politiko para lang magkapondo. Ang nilalapitan lang po natin ay kayo, yung mga nakikinig po dito, ang ating mga kasamang Duterte supporters. Wala na pong iba. Wala tayong pang TV ads. Wala tayong ganun. Ang meron lang tayo, tapang malas. Ang meron lang tayo ay tapang at malasakit at pagmamahal sa sambayan ng Pilipino at pagtitiwala sa inyo na kayo ay maninindigan rin para sa Duterte Youth Party List, para kay Pangulong Duterte, para kay Vice President Sara Duterte, para sa ating mga tropa ng gobyerno na nagsasakripisyo, pinoprotektahan kayo kasama niyong lumalaban sa mga makakaliwang grupo katulad ni Franz Castro, Raul Manuel, Arlene Broses ng Gabriela, at ito si Nery Colmenares ng Bayan Muna. Sama-sama, kaya nating durugin yung mga yan sa debate, sa eleksyon, at sa pakikipaglaban natin sa bansa. Muli po, Chairman Ronald Cardema at Duterte Youth Party List, Congresswoman Cardema, nandito po kami, naninindigan para lamang po sa inyo, para sa ating mahal na pangalawang Pangulo, Sara Duterte, lalo na para sa ating mahal na Pangulo, Rodrigo Roa Duterte. Muli po, maraming salamat po.